Bibi Anjo, magpakasal na tayo. Sige na, Ate Gwen, magpakasal na kayo ngayon na! Go, go, go! Hindi ba nang maging matandang binata kaysa magpakasal sa'yo? Diyan ka na! Baby Anjo! Come back! Ano, Paps? Ayos na ba itong forma ko? Bakit? Saan ang burol? Paps naman! Anong buro lang sinasabi mo? Bakit ganyan ang suit mo? Maganda naman, Paps, di ba? Bagay ba? Anong maganda? Anong bagay? Kulang na lang, lagyan ka ng bulak sa ilong. Gusto mo na yata akong paglamain, Paps, no? Hindi naman, biro lang yun. May iba ko. Saan kasalan ang pupuntahan mo? Paps naman, hindi kasalan ang pupuntahan ko. Saan nga? Kanina pa nga ako nagtatanong eh. Si Paps naman, galit ka na naman. Yang puso mo, mag-apply ako ng trabaho. Ano? Saan naman? Oh, sumisigaw ka na naman. Hindi, nagtatanong lang. Paps, kasi nga, di ba, wala pang padala sa akin si Mama. Kaya, maghanap muna ako ng trabaho. Ah, ganun ba? Bakit wala sa'yo padala sa'yo? Paps naman, nabingin na ako sa kasisigaw nyo. Parang ang layo ng kausap nyo. Ah, ganun ba? Buti naman naisipan mo maghanap buhay para makatulong ka sa atin. Masyadong mahina yata. Anong sabi mo, Paps? Ano bang ginagawa mo sa akin? Paano naman, Paps? Lalakasin ang boses mo. Hindi kita maintindihan, Paps. Ang sabi ko, mabuti naisipan mo maghanap ng trabaho. Bingi! Paps naman, kung sakaling magkatrabaho na ako, baka sagutin na ako ni Emma. Diba? Asa ka pa? Suportahan mo na lang kasi ako, Paps. Sige, mauna na ako. Bye. Emma! Emma, magpapaalam lang sana ako sa'yo. Mag-apply na ako ng trabaho. Eh, bakit kailangan mo magpaalam sa akin? Eh, hindi naman kita nobyo. Magpapaalam lang sana ako na maghanap ng trabaho. Baka sakaling sagutin mo na ako. Asa ka pa. Kahit anong gawin mo, hindi kita magugustuhan, no? Ang ibig bang sabihin ng ngiti mong yan, Baby Emma? May pag-asa na ako sa'yo. Kapag pumuti na ang uwak, tsaka kapag kamukha mo na si Paulo Abilino. Bakit kaya? Gusto pang may kamukha ako? Eh, original Anjo Abilino naman to. Oh, Anjo, Emma! Bakit nandiyan kayo sa labas? Pumasok nga kayo dito. Sige po, tita. Nauna pa talaga sa akin to. Pasok kayo sa loob. Maupo muna kayo. Hi, Bibi Anjo! Pogi-pogi mo naman ngayon. Pogi-pogi mo naman talaga. Pogi? San banda? Ngayon lang naman. Naniwala ka naman. Ba't ganyan ang suot mo, Bibi Anjo? Pakakasalan mo na ba ako? Sandali lang, maghahanap ako ng gown. Oy, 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 Gwen! Bakit? May gown ka ba? Ay, wala pala. Sandali, sandali! Bibi Hindi ako Anjo. magpapakasal sa'yo! Bibi Anjo. Sige na, Bibi Anjo, pakasalan mo na ako. Ay, do. Hoy!
Tigilan niyo nga ako sa kalokohan ninyo. Sige, Anjo, pakasalan mo na kasi si Ate Gwen. Manok na ngayon lumalapit sa'yo, ayaw mo pa? Baby Anjo. Hindi naman manok to eh. Baboy to. Baboy man sa iyong paningin, masarap din. Ayoko. Sige, Ate Gwen, sa'yo na si Anjo para tigilan niya na ako. Ay. Sige na, Baby Anjo, magpakasal na tayo. Sige na, Ate Gwen, magpakasal na kayo ngayon na. Go, go, go! Di ba nang maging matandang binata kaysa magpakasal sa'yo? Diyan ka na nga! Baby Anjo, come back! Sayang, nakatakas. Bakit, Anjo? Bakit ganyan ang mukha mo? Anong nangyari sa'yo? Bakit, Pop? May nagbago pa sa mukha ko? Wala naman ah. Ibig kong sabihin, bakit malungkot ka? Paano kasi, Pop? Hindi yata swerte sa akin ng araw na to. Huwag ka na nga umiyak, hindi mo bagay. Kumusta pa ang pag-a-apply mo ng trabaho? Ayun na nga po, Pops. Hindi po ako natanggap. Paano na yan? Anak, huwag kang mawala ng pag-asa. Marami pa namang pwedeng pasukan dyan. Saan naman, Pops? Kahit siguro may trabaho na ako, hindi pa rin ako magugustuhan ni Emma. Oh, bakit naman? Ikaw kasi, Pops, gagawa ka na nga lang ng anak. Ganito pa yung itsura. Sinisi mo pa ako? Ang pagmamahal ng isang tao, hindi binabase yan sa itsura. Kundi sa kagandahan ng kalooban. Mabait naman ako, Pops, di ba? Yun lang. Siyempre, anak kita. Para sa akin, pugi ka sa paningin ng mama mo. Bait sa paningin mo, Pops? Hindi. Yun lang. Si Pops talaga. Kahit kailan,